Unboxing Serye. Ngayon, nais ko lang pong i-shoutout si Joshua Elizar, no? Kita ko kasi na nag-post Year of the Dragon, Jordan 1 Low. Ito yung Year of the Dragon, guys. Ang ganda pa nun is mababa yung presyo niya compared dun sa free game. Bubuksan natin, guys. Oh, nice! Wow! Yung sabi ko kasi yun, no? Ganda. Ganda, no? Box pa lang to, meron. Yan, no? Year of the Dragon. Kaya ano, buksan na natin to. Wow! So every, guys, every purchase ng sapatos natin, meron talaga silang pinapadalang sticker. Shoutout to. Ang kinagulan ko tunog, di ba? Ha? Okay. Kasi nga, Year of the Dragon. Ang bracelet na may Jordan dito. Kita niyo ba? So, yun na nga. Ito na yun. Yung sinasabi kong detailed na detailed. Itong parang kaliskis niya, guys. Ito yung sinasabi kong parang detailed na design niya, oh. Talaga siyang kaliskis ng dragon. Sorry. Yan. Diba? Parang Chinese na yun ko yan. May Jordan yan. Ganda ng yung combination yung kulay maroon ba ito? Term sa tapos may golden dito sa likod at yung kaliskis na green dragon. Okay, medyo malapad yung niya. Box niya, diba? Medyo malapad. Kaya ulit. May extra siyang guys, shoelace. Nakakataan natin. Extra siyang shoelace. Isang shoelace lang. Baklayan sa speaking over and out. 打造 win win 被那手机铃声吵醒，拉开窗帘和那太阳说声 Good morning， 鞋柜里的 beauty。